Inaman ko ng kape ha. Ilang ko na kumainit ang kape ningon niya. Isus, baka maulaan ini nga na-disbot ki kape. Masiram mo nun talaga. Like ko na taka. Kaunang ko muna ki Kwan ha. Pinagpadala si Ma'am Tit kan. Oy, maray na hapon sa mga taga-Rabax. Aba ko maghungit sa hambangan kang Facebook. Masupugod man sa endo. Gani ba kasupugod man na. Mga taga-Rabax, Ma'am Tit. Good afternoon, Tabi. Marayon ang merindalan mo niya hapon. The best. Good afternoon, Pilipinas. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, the best ang sa tuyang merindalan mo niyan. Nag-text si Ma'am Tit, Tabi, Ate Shirley. Ate Shirley, nag-text si Ma'am Tit. Nagdadangog na sindangon yan. Diyan sa Rabax. Good afternoon, Tabi. Ano, Tabi, Ma'am Tit, maray nagibunta. Kumusta ang sa tuyang bakuna dyan sa rabies? Ay, dakulong nga yan, oy. Dakulong nga yan, widigdi. Dako na. Salbatan ng siram talaga. Maray panoy, musican mo nga kan so jingle ko ba kayo? Patugtugin na muna ta. Hungitong ko lang ini na sa kuyang kwaligdi. Ano sa kuya digdi na donut. Paborito ko pati ining donut na yung digdi sa kuya. Ulat ko na. Siram sana. Sige daw, Noy. Patugtugin na mo nagiraray. Tatira daw ko muna ining donut digdi. Masupog sa mga taga-Rabax. Mahil magpanayro, Tabi. Di magpanayro. Yo, daw kayo muna nino ini. Ibalik mo sa kayang picture niya. Oy, pink yun mo, baby, pink yun mo, baby, pink Ramon. Kaparado ka na ko. Nakaka-inspirar man ang hapon kun oro andaw may nagdadala kimirindalan. Adi, kas bagong aga, may naggatol sa kong libreng hot choco. May nagdara sa kong libreng hot choco. Ngayon daw naman, donut. Oh. Masira mo nun, Tabi. Good afternoon sa mga taga-Rabax. Kay Ma'am Tet, boda sugabos dyan, Tabi, na mga amigo tatabi sa Rabax. May nagdiding babayi. Na ano yun eh? Sa merindalan. Ano yun eh? Bata, paboritong ko itong donut na ito. Lagi ko natahurog por pantabo ng kape ha. The best. Dahil ko na ruprop kimarita mainit. Dahil ko na ako kang kimarita. Salbatan ng ano yun eh? Salbatan ng init mga kapingki. Good afternoon! Damerian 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 Damerian. Oy mga fans, pakuso
Kumusta po ang sa tuyang hapon, mga birthday celebrants ko niyan, haberday, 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 haberday. Mga travelers natin, good afternoon po sa Induga Boss. Mga kababayan niya to na may mga birthday ko niyan, haberday, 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 haberday. So mga travelers natin, ha, sa may mga birthday po niyan, pwede po na magpaabot din text sa 096800. Sa mga ano yan, may mga birthday nyo yan, pwede po mag-text tabi sa 09. Ano nga, isa number ko? Ang sa kuya tabing numero, 0969088554 0966-203-0034. Yan, tabian sa tuya na kwan. Yan tabi mga tugang sa tuya tabi na mga number na pwede nyo i-text mo yan. Kung mapatext ka mo, di pwede tabi ka mo na ano yan, ha. Pwede tabi ka mo na magpa-text tabi. Pwede tabi ka mo na mag-text tabi. Ngunyan pong aga, ha. Kumusta lamang po ang sa tuyang mga controversial na mga kwan dyan, mga ano ini, mga pangyari po sa satuya na kapalibutan. Hello, good afternoon. Hello. Hello, Idol. Yeah, good afternoon, amigo. Magulas ng oran din sa sulat ng tao. Makusugo ng oran dyan? Iyo, makusugon. Kaya palan bigo makwan digdi. Madalom sa Ligaspi. So, mga ito mong batihan. Oo. Pero medyo manipis yun lang. Ayan, okay. Very good. Pero alimang tatanggwa, manipis. Latusunta ka. Masiramong kamigo. Masiramong ka kurusingon. Oo. Good afternoon, Idol. Good afternoon. Good afternoon, tabi amigo. Salamaton, ha. Salamaton tabi sa tuya na mga kababayan dyan. Na mga ano ini, mga mga kuan ngunyan. Ano nga ni ito so? Nata init ano ini, may na okay. Di ayos man, ang sa tuya ngunya na hapon, yun na po ang gibuhon tadigdi. Tabi sa tuya mga tugang na programa. Kumusta lamang kamo? Ang sa tuyang tataramo na muna. Tangani na makapun lamang kita kan sa tuyang mga samnungon niya na hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuya mga tugang na sandali lang. Hay na nga si pinadara sa kuya ni Ronald Digdi. May pinadara sa kuya si Ronald Digdi na ano ini na mga dapat niya to na ano ini na maaraman ngo niya na hapon ay nawara lugod pangyari ang satuyang word for the day. Ang satuya tabing word for the day mga tugang hinanap tabi ni Ronald Baldo sa iyang kabatiran. Ang satuyang word for the day is runa. Di ba? Didi nga sa runa. Pag sinabi pala na runa, di ba? Saan ka ngaya? Duman nga kita sa Rona, kan Bicol. Gusabihon tabi, pag sinabing Rona, region, place or locality. Yan, ha. Rona. Ang iba kan, Rona. Ang Rona is a name, di ba? Pag sinabing Rona, name po yan. Pero pag sinabing Rona, mga tugang sabi sa tuyang nasusog, mga tugang na dictionary, Rona is region or locality. Yan, Rona. Saan ka nga nasa Rona ka? Saan ka naka-star? Duman nga sa Rona kan Bicol o sa Rona nga kan Daraga Albay. Yan. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Hi. Nawawala. Sabi ni Kwan, sabi ni Royal Manalo, ikaw ang lalaking hindi inuumaga, gwapo, swerte hunta, patamay pamahaw na may isnakan pa. Ata na nga ni. Kaya ining rabax na ini marayon man ini na ngayon na ano yun, matinabang tabang sa tao, pati mga tugang so nagugutom na papakao ni Ma'am Tet. Hello. Good afternoon. Hi po, good afternoon. Wala migo. Ano ba kaya? Hindi ko madangog ang kwan, hindi ko madangog.
ang apod kan sa tuya tabi na mga kababayan, hindi po mga tugang sa probinsya kan Albay. Okay, sige. Good afternoon kay amigong King Reginaldo. Diyan po mga tugang sa Barangay Bangkerohan. Amigong King, good afternoon tabi sa imo migo. Ikana tabi antunay. Yan ha. Ang sa tuya tabi na mga birthday. Ang sa tuya tabi na mga birthday boy, birthday girls natin. Ha? Ang sa tuya tabi na mga may birthday ngunyan. Sige, good afternoon po Henry M. Kumusta lamang po ang sa tuyang hapon? Magmaray po na magmerindal ngunyan. Pwede, yan ha. Good afternoon tabi sa mga taga. Sandali lang Uni may nagchat sa kuya. Ay hay palan sa mga taga UST Legazpi. Yan ha. Good afternoon sa mga taga UST Legazpi. Kaso sarong alo na-meet ko si Madam na former Dean. Si former Dean Bungganay. Yan ang department ng UST Legazpi. Hi po sa kay Tutorski Brags. Yan. Good afternoon ngaya. BBM. Baby M. Baby Maseda. Baby M. Yan. Good afternoon, boss. Kamo na talaga ang tunay dyan. Rona, meaning, sabi ni Albernon, Rona, meaning, hello, amigo. Yeah, good afternoon. Ang region, Rona. Rona, correct. Look, Ano man ang ranak? Ang ano? Ranak. Ano naman ang ranak? Ranak? Yo. Ay, di ko aramigo. Anong ranak? So ipot ba kayo kan bayom na pag-iputan ng waraga sa ibaba. Ayun pala na yan, ade. Okay. Okay. Oho. Sige, migo. Salamat. Di ko aram ito, Di ko tabi ito, aram. O di, sige. May mga samno, mga tugang sa pagkabuhay nin tao na dapat niya to na ma-share ngunya na pagkahapon. No nga pala may mga paningit pala ta kung pinadara si Rinin, no. Sabi mga tugang ay mas tandaan ng utak ang insulto. Grabe ano? Ang pang-insulto pala nin tao madaling tandaanin utak asin iyan po din nalilingawan sa laog nin 20 taon. 20 years 20 years. Susog sa tuyang na pag-araman, pinurward sa kunin ni Rinen, mas tandaan ng utak ang insulto ng 20 years. Pero ang papuri nakakalimutan sa loob ng 30 aldaw. Sa loob ng 30 aldaw. Grabe, adi. Pagikapalan mga tugang pigpara insulto, iyan databi mga amigo, matatandaan mo databi iyan sa laog nin 20 taon, daimon basta-basta malilingawan, lalo na kung nahiling ka niya. Pero mga tugang, mas madali databi na lingawan sa laog sa nakit 30 aldaw, ang mga pag-umaw. Nata, ikaw palang kita pigapod na long-term memory. Hindi kang nakaantabay ngunyan. Susog mga tugang sa Review of General Psychology sa Ohio State University, iyan tabay nagluwas ninda, ano po kaan? Negativity bias. Uyug-uyugon mo yan. Mas madali mga tugang na mas madali databi na matandaan, mga tugang ang mas madaling malingawan databi ang umaw, iyan tabi in 30 days lingaw. Pero databi mga tugang mga tugang ang insulto madali mo data sa laog ng 20 taon dedayang basta-basta nalilingawan. Grabe man adi. Arog pa lang ka ng resulta, mga tugang sa buhay ng tao, pag kita po mga tugang na insulto. Adi, kaya, databi, mas maray na kita mga tugang, day magpapara,
Di magpapara padara sa mga ano man na bagay na medyo kontrobersiya. Hello? So, may gusto mo ako dyan sa Oo. namala ang kada mong taga-rapo-rapo, Opo. senior citizen, Oo. na yung basta nalingawan. Dati, pipitik ba ako minsan kayo? Ano na bigon? Rapong gasonta ka. Di ba? Ayaw may ko. Salamat. Okay. Good afternoon. Derhi sa Sursogon, nagaantabay kami. Good afternoon. Sabi na Joker, merindal tabi pinakrong batag with barakong kape. Uy, the best anmigo. Uy, wala kitang 3 o'clock prayer ka sa bago na, oy. Di ka mo nag-replay? May naghahanap po. Nalinga mo rin daw, Jerome. So, 3 o'clock prayer. Yan si Ronald. So, 3 o'clock prayer. Nairin daw ka sa bago? Ronald? Wala? Ay, nako. Kaya daw ako. Dahil mo malan siyang paradangog. Oh. Nalinga mo na, oy. Wala. Walang na-replay. O, kaya daw. Pasensya na po, sa aga. Pasensya na tabi. Den ako den na ilawkan sa tuyang mga yaonig din ng mga naka-duty tabi so naghapo tabi kan 3 o'clock prayer iyo kun di nakita ko niyan pwede mag 3 o'clock prayer ta alas 3:25 na yung man nga di bata nagboses kay to si Bishop Joel Bailon nalingawan talaga mga tugang sa ano yan sa satuya tabi na mga pagiriba. Okay, basta na, saga po yan. Solve na tabi yan. Okay? O de bueno. Now. Alright. Ang mga tao mga tugang na mga matataba. Sorry, di ko alam kung anong tamang term. Ang mga tao tabing mga chubby, mas creative pag-abot sa pagkamuot kumpara sa mga seksihon. Gari otik man ini. Gari otik man ini. Gari ba ko man totoo ini? Garo grabe naman na yan. Garo grabe naman na gari mga tirada naman. Gari ba ko naman ng totoo? Di ba? Kamu tabing nagdanangog na yan. Sabi, mga tugang, why chubby is beautiful? Sige daw, ho. Nata, mga tugang taang chubby is beautiful. Pag sinabing, ano ang madali na translation kan chubby? Ano yan? Ano ang madali na translation kan chubby? Pag sinabing chubby, sabi, mga tugang, chubby is beautiful. In this chubby person, chubby individual, lalaki o babayi, they are more creative than sexy in terms of love. Si Engineer Mer, di ba? Si Engineer Mer, di ba? Agree da siya. Agree da tabi siya. Pero, giri, depende man gayod. Ilingon mo, ang sexy, kumpara sa chubby, mas magian. Di ba? Ang chubby, mga tugang ang sexy mas magian kumpara sa. Pero how do you define sexy? How do we define mga tugang sexy? Pag sinabi kayang sexy, ang nasa isip ta mga tugang suot bagang ang lawas manipison, suotong saradit baga. Ayan ang satuya. Yan ang yang naisip ta mga tugang na sexy. Pero you know why? Kitang mga tao, nakadepende po sa paghiling. Kung siya tabi ang sexy sa tuya. Hello? Ang chubby baga sexy. Iyo, gari. Kumakontra dyan sa ibang medyo. Kumakontra. Ang chubby baga
sexy. Basta, yun ang paghiling mo. Pareho kita. May natawa di puro sinuto do pati si Mrs. Kaya naman ako. Pawad ako kay Re. Ano? Pawad ako maro to do pati. Pakareta baka sikong ka ni engineer. Okay, sige. Sabi, look at this one, Please, listen to me. Chubby is beautiful. You know why? Because physical attractiveness is diverse. Kita kaya bagang mga lalaki, ang nasa isip tang sexy, so bako mataba, daing bilbil, etc. Ang lawas, mga tugang slim, etc. Pero depende po sa naghihiling. The fuller figures naturally offer unique, warm, soft curve in vibrant human appeal. That is why maray da pero pag chubby kaya medyo talaga draw ako la sa sexy. Bigger than ako ikang ikatabi Carmel, Joven, ano ang sexy say mo? Bako so ang lawas ang sexy say mo, ang lawas bako mataba, tama? Nya no. Ako ang sexy sa kuya. Pag gusto ko siya, regardless ko anong itsura niya, sexy siya sa paghiling ko, pag nagustuhan ko siya. Hello? Hello, VP. Migo, maray na hapon. Good afternoon. Good afternoon. Oo. Ano tabi ang hapot mo? Ano ang sexy sa imo pa de? How do you describe a sexy girl? Okay. Pasiraman simbag mo. Para sa kuya, Baka day kaabot ang gihapon. Ano? Ah? baka di abot ang kibanggi. Baka day kaabot ang kibanggi. Oh, ano ang sexy sa imo? Para mo, VP, para sa kuya, Oo. ang sexy. Sa ngunya na, Ah. ang sexy para sa kuya is associated With appeal. appeal. Yes. Eksakto migo. Tumpa ka migo. Para mo, may ako mas gusto ko ang babaeng magayon kahuron. Regardless, Oo. yung itsura niya, the way she talks, the way she carries herself, the way she expresses something. Gari migo, pareho ang nasa isip tang doa. May kapot sinis na... Di daw kita kayo madiskudo pag ulit ha. May kapot na pambadol sinis. Kaya pinasiram-siram mo sa description, natugma kay misis mo. Iba ko ka raw. Oo, yeah, correct. Medyo Mm. nasa medyo kainitang pakita ka ito. Ang Yeah. sexy para sa kuka ito, sexy as in a figure. Yes. As in migo, matibay siyang magtaram. Yes, Ako natrak ako sa mga tatawo na matibay magtaram budak matali. Iyo tabi. Pareho hanggang kita. Oo. Tapos yan bagang maski day siya nag-i-smile pero garo masaling gayahon Ang pandok niya. aura niya ang Budak ko migo, sexy sa kuya, ang tawong napapangarak nga ako. dako lang bagay yan. Di ba? Oo. Dako lang na bagay talaga yan. Bako sa ko sexy itong mapapahidi ako. Pero kasi nasa naghihiling man talaga yan. Yeah, correct. Nasa naghihiling. So siguro, balik sa experience niya, sa estado niya sa buhay, hindi siya naghihiling eh. Yeah, okay. Pero para sa kuya, pinakamagayon itong makusugan appeal niya Sa mata mo. sa mata ko. Yes, very good ka, migo. Very good ka. May napot nga na, anong nga kung gwapo sa imo? May napot ako, migo. Anong gwapo sa imo? Ano pong simbag sa ko? Ano ba? So, arog nga si imo? Sa iyo, Ngaring gumulon ko. Okay. magusugo ng boot kayo ito magtaram.
Iyo nga ni, di lamang na, she's, Duda she- ko, she's, duda ko, wala si misis mo sa kataning mo. she's speaking from the heart, Migo. Okay, sige, bye-bye. Sige, tabi, good afternoon. Bye-bye, good afternoon. Sabi, ang sosyudad kaya may double standard. Ang community ta, ang sosyudad ta, may pigapod mga tugang na double standard. Pag sinabing slim, bako mataba, nga po kan sexy, pero depende po sa paghiling ta. Di ba? Society's narrow beauty rules change over time, but true beauty shines through shapes, confidence and self-love. That is why, di ba? Ako pag napaulok mo ako, pag napanaog mo ako sa imo, siksan sa pagiling ko, once I talk to you, matibay kang magtaram, nakakuan ako sa pagtaram, may sense ang pagtataram mo, sexy ang sa kuya. Tama, Noel? Correct. Oh, yan. Pero, pag sinabing chubby, ang chubby da amigo is another type of beauty. Alam mo, baby, Oh. nakulo klaseng sexy. Oh, ano da? Sexy magtaram, Yeah. sexy maglakaw, sexy body, sexy in brain. Kaya depende yan sa nag-appreciate kung anong sexy saya. Iyo, totoo. Di ba? Totoo. Pero ang pinaka-point naman, pag sinabi mo pa anong sexy, baby, siguro mga 70% to 80% lalaki ang gusto sabihin ka na pag sinabing sexy ang babae, malaman. Malaman. Correct. Kasi migo pag maniwang na po ka skinny, di ba? Yes. Skinny. Mailing mo, baby, ang shape. Kaya dili ka doon man ugaring na mga dahil ng laman man. Tapag nasiko, kagariluan angog mo. Mailing mo, baby, ang shape. Especially pag naglalakaw. Yeah. Pag naka-side view. Yeah. Naka-front view. Yes. Guman mo na-appreciate ang tao. Correct. Pero pag sinabi mo pa anong sexy, nakulunod na klase yan. Iyo migo. Tama ka man dyan. Kaya depende yan sa behold sa nag-iilig. Oho. Ika, anong success mo? Ako siyempre, sagong ko. Migo, Mapalatos ka? marayo ng simbag mo. Dahil ka pwede magsimbag na sa klase mo o sa barkada mo. Mapalatos ka? Mapalatos ka. Okay. Sige lang matalan. Sige mo, siyempre sagong ko. Okay. Si Joker nga, nagsimbag sa ko. Garo alanganin, nagko-control. Tabay, si Miss niya, medyo wala ng hiling. Iyo, gurmon, ang meritalan niya baga, pinakro tapos barakong kape. Yeah. Ito sa kape. Bakas magkaon niyang barakong kape, maula. Pagkagaganday na nakakaano si Joker, lapnos na. Okay, Migo. Salamat. Sabi, you know why? Ito, daw ganin ha. Ang chubby da tabi has natural appeal. Ang chubby da tabi has natural appeal in comfort. Sabi, ang softness. You know what is softness? Pag anong translation kan softness? Ang kalumuyan. Gayod. Softness, kalumuyan. Body provides natural, cozy, and comforting physical presence. Uyog-uyogon mo yan. Excuse me. Pag anang mo da mga tugang chubby, o ang girlfriend mo chubby, igwa sa pig-apod na physical presence and comforting presence. Tapag kinupo ka man ang gadgang, gari ka man sa mga tugang nakukupo uki. Di ba? Another one, nata mga tugang ta, ang chubby has a natural appeal. Number 2, classic curve. Iba ang kurbada. Anat ko na. May interview ako ngunyan. Si saan makaapo daw kaya ng interview? Madali lang ta. May interview ako ngunyan. Gari mas importante hindi kumpara sa discussion ta. Hi si Father Noli. I-text ko si Father Noli. Madali lang po Ta si Father Noli. Madali lang ta. Father Nolan pala. Si Father Nolan. Hi, Padre.
Ikaw kumasugo na mag-apod eh. Good afternoon. Yan. Okay, yan ha. Right now. Ano pa da tabi? Why chubby has natural appeal in comfort? Nata, another one. Sabi, ang classic curve nin chubby body. 1. Rounded lines. Ang linya niya, mga birilog. Full hips. Ang hips niya, pun sa taas hanggang sa baba, mga tugang parano. Soft pictures create visually striking and organic silhouette. Hello? VP, Sana dahil makakulog ko niyang discussion ko niya na apon. takot ka ha. Takot ako Bata, hindi ko aram kung sa harong may tawo. Ngayon, Migo. Iningon mo na lang, VP. When it comes to women, ang subject kan mga Renaissance painters kayo, yung mga master painters, bako man na skinny. Ilingon mo, Bigo, si Mona Lisa. Lingon man lawas niya. Iningon mo ang mga statue. Correct, oo. Ang mga statue sa Europe, Oo. mahiling mo, those of, ang figura nila, parang Grecian women. Totoo, Migo. Iyan kung babae ha, medyo pa pag... Di ka makaling sexy na, ngaya, very skinny. Malaman. May laman. Oh, Pero sa mga lalaki nila, talagang maskulado ang pagka-curve. naging stereotype lang ang skinny sexy. Yes, Dahil sa yes. Amerikano. Yes, oho. Diba? Pero ang talaga ka ito, ang mga model na babae ka ito, Oo. na nagmo-model sa painting, Yeah, o sa yeah. sculpture, puro yan malaman. Malaman, correct, Migo. Agree ako dyan si Kasi mo. nga, that is associated with, number 1, comfort. Yeah, correct. Tama. Sabi nga ni Baga, the bosom of a woman is comforting. Iyan, tama. So, yan talaga ang reason kung nata ang chubby is mas magayon. Yeah. Mas magayon. Pero I stand by what I said before na ang babae kay skinny siya or chubby, Oho. may certain aspects na ang appeal niya makusog. Yeah, correct. Ako, Migo, mas gusto ko naman sa maapil kumpara sa magayonon. I mean, magayon man ang kairiba mo. Sabi yung tang sexy in the sense na Oo. sexy, model sexy. Pero dahil ka man nag-i-enjoy pagkahuron siya. Bakit wala yan? Yeah, totoo. Magsara, Useless. Puro ka lang dukot sa bulsa kaya. Okay, ikaw ang parabayan. Kasi importante, nag-i-enjoy ka kahuron siya. Yeah. Okay. Nag-i-enjoy ka, hilingon siya. Maski dahil nga siya nagtataram, Correct. nag-i-enjoy ka. Gara ang mata niya nagtataram buda. Ang pandok niya nagtataram. Yes. Paano mo ka, halimbawa, si misis mo niyan, aram ko ang gustong sabihin ng mata niya. Okay. Nadagag mo, sabi pakaray ka. At tagani, nadangog ko eh. Sige kami. Sige, bye-bye. Thank you. Di ba, sabi ni Ate Pau, good afternoon kay Ate Pauline Buda, kay Kuya Joel. Oy, Ate Pau, dahil pa nagtitext si Padre, delayed gayod so kwanta, so sa iyang biyahe, so flight na, dahil pa nagtitext, basta na Ate Pau, ha? Ate Pauline, yan po sa, sa barangay, sa may Imperial Court, Buda, kay amigong Joel, good afternoon, tabi, sa tuya na mga amiga, alright. Ini palan si Ate Pau, sus ko, ipalan sa rosa nagdarakan, nagdarakan, matibay yung kaman, amiga, kung paano na, yung relic ni, hindi ko paghaloon, tabatang istoryata tungkol sa sexy. Sabi ni Pau, pakaraya, unsexy na iyan, baka maipit ka sa pinto kan harong nindo at chan. Sabi ni Father Paul of Pemia, pigbirik na tabi surilo, pabalik 3 p.m. Kaya pakiripin ng 3 o'clock prayer. Alas 3, iyo nga ni. Kundi alas 4 na, Padre. Asaga na sana iyo. Nalinghuan, Padre. So 3 o'clock prayer. Alright, now.
kasi kitang mga tao, ikaw kita kipigapon na ang chubby has the so-called timeless variety. Human body has always included different weights and sizes across history and culture. Ito sa pagkataram ni Joker kasabago, Ate Pauline. Ito sa pagkataram niya. Across the cultures, mga tugang in history, depende sa gusto ng tao ang iba-ibang klawas ang tao. May mataba-taba, may mataba unununon, medyo mataba, may siksihon, may madipison, etc. Kaya mga tugang, arog databi ka ng sitwasyon, di ba? Kung gusto nyo mag-sexy ka mo, magpakiter ka mo sa Juliana's Catering. Diyan sa Juliana's Catering, marayon tabi dyan ang catering mga healthy ang catering dyan ni Ate Pao, buda ni Kuya Joel. That is why, ang chubby mga tugang, has confidence and personality. You know why? Pag chubby ka lalo kung nga maibang dating mo, igod ang kipigaapod mga tugang na radiant presence. Dahil ko ma-explicar kung radiant. Gani ba so, owning your body and smiling proudly makes anyone instantly attractive. Meaning, kung ang panduk mo nga talaga ngayang pangrimati man, chubby-chubby ka, giri, ang apod kang cute. Ate Pao, yung mananggat pala na. Okay. Di pa nagsimpag si Father Nolan, baka nasa aeroplano pa, delayed to flight. Alright. Sabi ni Engineer Mer Legaspi, ang mga mata may mga panghalip at pangdiwa. Pwede. Ang mga mata may tinatawag na panghalip at pangdiwa. Anong ibig sabihin ng pandiwa? Ang pandiwa ay ang mga salitang nagsasaad ng kilos o gawa. Tama? Tama sa kanta? Tama. Kaya, if it is a pangdiwa, mga tugang, it has iridians, mga tugang. Sa tuyang lawas, it has an authentic joy. People na tabi na chabi-chabi, iwaki authentic joy, mga tugang, and real personality and over artificial perfection. Di ko naman kasarabutan ng bigtataram ko. Di ba? Ngunyan da tabi mga chabi-chabi, kadaklang baragayan. Kailan di ko na makurit, tabi Ate Paula, Ate Pauline, Boss Joel, di ko na makurit sa isip ko kung pira ang iksan kan chabi. Pero di ko na migo lakwata, inimang ko mo ng kape. Siram sana. Authentic joy. And in may napigapon ng mga chubby people, mga tugang, are cute. Uyug-uyugon mo yan. Cute na Gusto sabihon, mga tugang, kung dai mo na masukol iyan, bako siyang chubby. Ano ang definition kan chubby? Di ba? Pag sinabing chubby, alat mo na, inipunta sa dictionary, chubby. What is chubby? Sabi ni Pau, ang eksanda kan chubby, 34. Bako may amiga chubby, sexy iyan. Chubby in Tagalog. Alat mo na ha? In Tagalog. Word. Chubby. The Tagalog word for chubby is salbatana palan. Malain. Generalize ang translation ka ini. Mabilog, mataba, or affectionate. Salvatana. Now, basta, it depends, mga tuga. Kung ikaw na chubby, dapat di ka nagpo-problema sa buhay mo. Iyan ang dapat ikaw. Kaya, ang mga mata ng tao ay may mga panghalip. Pag sinabing panghalip, ano na nga, ang pandiwa, ano naman ko tabi, Engineer Merle Gaspi,
Pag sinabing pandiwa, ang mga salitang nagsasaad ng kilos o gawa. Tama? Yan. Verb yan, di ba? Verb. Ang pandiwa. Verb. Verb, di ba? Verb. What is a verb? Verb are animals that has the capacity to fly. Verb has feathers. Pasira mga ano. Ano man ang panghalip? Ang salitang ipinapalit o inihahalili sa pangalan. Noun palan ini. Alam mo, tao, bagay, hayop at lugar. Pronoun, halimbawa, si Henry ay pugi. Ay kundi pag ang pugi is adjective, di ba? Describe in noun. Basta yun na yan, di ba? Okay na tabi, nagkasarabutan na kita. Very good kita. Regardless kung siksi ka o chubby ka, ang importante is the ugali nin tao. Tama? Do you agree with me? Do you agree? Oy, Carmel, Boda Joven, nagniniwala ka mo sa ko. Regardless kung chubby ka, magayunon ka, anong itsura mo, ang importante is the ugali. Kaya lang, ang ugali, mga tugang, ang pandog, dahil mo na mabago, ang ugali na. Pero mas gusto ko ang ugali. Maski sa mga tugang gari sinumpit ay inda. The ugali is very important. Sa anong man na relasyon, importante, mga tugang ang ugali nin tao. Tapa minsan, may mga ugali na dayo magkasarabutan. Di ba? May mga ugali na dayo mo na magkaintindihan kung ano mga tugang ang sitwasyon kang buhay. Tama? Ayan. Kaya, beauty is in the eyes of the beholder. Ang sexy sa imo, Noel Manalo, bako man sexy sa pag-iling ko. Kami nga ni Miss, nagpasuhay kami nugad ba? Naghihiling ba kaming beauty contest? Dulo pag ako nag-judge ako sa mga beauty contest, na-imbita ako mag-judge. Iba man ang pag-iling ko sa ibang judges, aring kan magayon. Uto ang gusto kong gayon. Di ba? Mga something like that. Kaya, may kanya kitang apresiasyon, mga tugang nin beauty. Yehey! Diba, kumataramta. Diyan ka, naipit ako sa pinto pag-uli ko. Magkatama si Pauli. Tama si Pau. Diyan ka, pag-uli ko, naipit ako sa pinto. Problema ko yan. Ang problema ko ngayon, tabi ati Pau, taday pa baka nagte-text tabi baka tabi nagkukuan, baka tabi anapod kaan, basta rog yan kaan. Mga liver lovers, kumusta pa ang lifestyle natin? Party on na tayo liters, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tayo maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins, generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On. Makalipas lang
mga tugang kan mga patalastas digdi po sa tuyang programa sa DCGB. Pinky on mo, baby. Go away. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away. Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ahoy! Kidney Care Time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagbakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama, katulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? You heard that right. Liver Aid o kaya wag pabayaan ng kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro, hindi lang supplement, iba-ibang, ito ay may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids and regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet, o kaya, ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, in-leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. All right. Sige, oy. Aha, bueno. Oy, very good. Okay na. Sige. Okay, tabi. Bueno, mapaaram na kita. Mga tugang talas 4 na. Sa aga, maabot sa relic po ni maabot sa relic mga tugang ni Saint Charbel. Saint Charbel, yan ha. Maabot po sa relic digdi sa St. Jude. Ano pang schedule, baka gusto nyo sa aga tabi. Ano yung schedule sa relic tabi ni St. Jude? Ano tabi Sandali lang. Sa aga po yan na 6:30 a.m. arrival of relics and rite reception. Sa aga yan sa St. Jude Church, Lapu-Lapu Street, Legazpi. 6:45 Holy Mass. Tapos 12:15 may Holy Mass tabi. After the Holy Mass, blessing of the sick
and prayer vigil, public veneration 5:30 PM Holy Mass, tabi yan. Alright, so yan tabi bumisita po kamo dyan sa St. Jude, mga tugang sa aga po, maghapon yan, yung po ang relic ni St. Charbel. Okay? Si Father Nola, nakaskilo sa kuya for interview, baka sa aga na lang, para makahuron ta. Asisa in St. Charbel, buda taben mga miracles na sa iyang ginibo para po mga tugang sa iyang mga kababayan. Oh, babe. Asin po sa tuya. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik pa ko sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programa ang Pink Yun Mo Babe, sa Morning Hirit. Goodbye, mabuhay. Tagulan na.